Aray ko.
Huwag na naman.
Saya dah kapal itu boleh.
kanyo kasyat ito nga.
Naglalag ako na sana. Puto nga naman, nag-vlog sa ako. Nag-basketball, pinulikan, sumabot sa bayan, nagbayad ng mga hanggang sa pinakandingding kami ito, matingali, ito pinaka-isa. Kuya pala nung Pinakaluwas. Presyo man. Buhay pa siya presyo diyan lang.
Takot ka, sabi ni hermano. Kaya kami nga nito. Uya na ay kagalat sa imo. Uyaw na isuglab. Ano luluta ka man eh? Ako na matarang. Sige na, anak na, punta ka. Kurado ka.
daw. Ay, nakakaito. Ay, na. Ay, pa. Halo, halo mo? Ito ay naka-gym din bro. Tignan ka mo ba ito? Ikaw mo naman, ikaw mo. Mabir. Overall mo mulog. Ingatan mo, ito rin mo nang salirin. Wala ka nagulog kang ayaw kaibigan ka dito.
Mura pa, Juan. Belum saya kan tu. Ya, berapa ni? Sir, plus ito, ano baga? Sumasira mo, siguro pagkarekunay. Pulang din raw. Sir, busong ko nga ni. Ya.
Oh, hindi ka maling kita din. Ha? Nada siya magkita pa ba? Tagal daw. Nasa kita niya yung sa punta. Ha? Ang mga po, mga magayon ang amitangan na nagiging araw ka ng buhay mo.
Doon ka kay Bebo. Pinainom mo. Yak! Bangsa mo! Pinainom kita lang. Ha? Sa bago mo, sunggap ko. Pero sa ano,